Good morning po, good afternoon, good evening sa lahat. Ngayon po, nandito po tayo para turo po sa inyo ang function na concat at left function. So, saan po ginagamit ang concat? Ginagamit po ito kung gusto nyo pong pagsamahin sa isang cell. Itong tatlong cell na last, middle, and first. So, let's say may requirement po tayo na gusto natin pagsamasamahin yung mga entry na yan sa ganitong format. So, last name, then meron po tayong comma, then space. Tapos po yung unang pangalan or first name. Pagkatapos po ay kanyang middle name. So, makikita po natin paano po natin i-convert. Pwede natin i-type yan. Okay lang po kung ganito kadami ang entry nyo or sa listahan nyo. Pero kung meron po tayong 300 estudyante or more, mahihirapan na po tayo. So, baburahin ko lang po ito. So, simulan na po natin gamitin ang function na yan. So, paano po gamitin ang concat function? As usual po, equal concat. Pagkatapos po, open parenthesis. So, ano po yung una natin i-concatenate? So, yung pong last name, followed po ng comma. Since maglalagay po tayo ng comma pa para at space, para hindi po siya magkadikit-dikit. So, naglagay po tayo ng open quote, comma, space, and then end quote. Followed by comma ulit. Ano po ang susunod natin? So, yung po first name. And then, ano po ang susunod natin? Since gusto natin siya lagyan ng space in between po. So, meron po tayong ilalagay na space and then comma. Saka po yung middle name, close parenthesis. Enter po natin. So, ang resulta po nun, makikita nyo, yung D4, yun po yung last name, at yung ito po naka-enclose ng quotation mark na comma at space, ayan po yun. And then followed by B4, yung po first name na 1, and then yun po naka-enclose ulit na space para po hindi siya dikit-dikit. Ano pong mangyayari kung let's say hindi natin lalagyan ito? So, makikita niyo po dito kung gagamitin lang natin siya ng concat, open parenthesis, and then yung pong last name, comma, tapos po first name, tapos po yung middle name, close parenthesis. So, nangyari po, dikit-dikit siya. So, yun po ang purpose nung naka-enclose tayo ng quotation mark ng comma and space. And then, yung pong other extra space dito, na function ito. Okay. So, ngayon po, as usual, paano po natin pupunuan ang ating list? Yes. Click lang po yung cell, hintay magbago yung pointer, i-click ang left mouse, huwag bibitawan at i-drag po akin sa dulo. So let's say ngayon po naman pwede na, meron po tayong panibagong function na gagamitin which is yung left function po. Let's say yung requirements naman po natin ay ganito. Close, comma, 1, and then gusto ko po yung middle initial lang. So, in case po kay 1 ay letter I at may period. So, paano po natin ma-achieve yan using these two functions? So, ganito lang po. Patayin ko lang po siya. Equal, concat, open parenthesis po. Since gusto natin yung last name, comma, and then open quote, comma, space, end quote, and then comma po. Susunod natin ilalagay ay 1, comma ulit. Maglalagay na po tayo ng extra space para hindi siya dikit-dikit. And then this time, gagamitin na po natin yung left function. So, left, ano po ang gusto nating kunin sa left function? Yung pong middle
comma, pero isang letra lang, which is yung letter I lang sa case ni Juan de la Cruz. And then close parenthesis, comma, open quote, period. And then close parenthesis. So, paano po ang nangyari dito? Makikita po natin ang D4 yung de la Cruz. Then, nilagyan po natin siya ng comma. Enclose po siya ng quotation mark. Tapos po yung B4, yung pangalan na Juan. And at the same time, naglagay po tayo ng panibagong space, which is yung quotation mark. Makikita nyo po yung space. And then yung left. So, left po, sinasabi po sa Excel, yung leftmost part ng cell na C4, yung Ignacio, yung unang letra lang ang kailangan natin. And at the same time, yung pundulo niya ay period. Kaya po, ang resulta niya, de la Cruz 1I is na po Ignacio. So, sinabi natin, isa lang ang kailangan natin using the left function. So, as usual po, pwede po natin i-click yan, and then bagong pointer para po na ang ating list. Sana po makatulong ito, tutorial na ito. Huwag pong kalilimutan mag-share, mag-subscribe, at ikalat ng magandang balita. God bless po.